Kumpulan at bilad na sa araw ang ilang motorista sa harap ng NLEX Customer Service Center sa siyudad San Fernando, Pampanga. Ngayon kasing December 1 ang unang araw ng pagpapatupad ng all cashless transaction sa mga toll gate ng North Luzon Expressway o NLEX. Pero imbis na RFID sticker registration ang paglo-load o pagkakarga ng laman sa mga RFID ang problema ng karamihan. Si Orly Dayaw na isang negosyante araw-araw na ginagamit ang NLEX. Kaya naman noong November 18 ay nagkarga na siya ng 500 pisong load, subalit kahit minsan ay hindi niya ito napakinabangan. Ang isang oras kasi na activation ng load, inabot na raw ng siyam-siyam. Load is valid after 1 hour, 18 pa. Dapat nilagay nila dito after 1 hour at saka plus 1 year, ganun, para hindi napipending. Araw-araw na lang kasi pag nandun ka na sa toll gate, nandun ka sa bunga, nakakayad sa likod, busina ng busina, akala nila hindi ka marunong. Aburido rin ang isa pang motoristang si Carlos de Guzman mula sa Bacolor, Pampanga. Bago raw sana gumulong ang cashless payment system sa naturang expressway, tiniyak muna sana ng pamunuan nito na may sapat at maayos na loading station sa loob mismo ng NLEX. Ayan, minsan ang pera ko, 200, 500 piso lang. Luluwas ako ng Manila. Hindi naman laging may pera kang hawak. Hanap ka pa ng follow-dan para kung alam mo, pagpasok mo ng NLEX, alam mo may follow-dan, maglo-load ka na kahit na hindi ka na aabala. At least dire-diretso yung biyahe mo. Mayroong dalawang major tollways operators ang Luzon, ang San Miguel Corporation at Metro Pacific Tollways na pawang may sariling RFID system at sticker. Auto-sweep system ang sa SMC at EasyTrip system naman ang sa MPTC. Ang EasyTrip card ng NLEX ay maaaring loadan sa mga Tollways Customer Service Center o hindi naman kaya sa mga private company partners nito gaya ng 7-Eleven, Mercury Drug Store at ilang piling gasoline stations. Rainiel Pawid, CLTV News.